Welcome to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and do join us for today because we are going to be speaking yet again on health-related issues, but this time it's not going to be all about COVID. It's going to be about why we are having problems with hospitals, not just space, not just COVID beds, but what exactly is going on as far as hospitals, the funding for hospitals, the legislation required to build hospitals? It might surprise you because it requires an act of Congress, from what I understand, to put up public hospitals. In any case, we will discuss that later with one of our very special guests. But before that, let's go to today's details. It's May 31, 2021. It's a Monday. And today, the Metro Manila mayors, the IATF, Malacanang is supposed to get their heads together and decide what is the month of June going to be like as far as quarantine classifications go, as far as opening the economy goes, etc., etc. And we will find out more about that as the day or the week progresses. I do hope you are all rested, feeling much better, and you have started your day with prayers because that is the only way to start your day, your life, with prayers. Now, before we go to the day's interviews, let's first take a look at the front page of the Philippine Star. And here we go. Okay, business groups push for lifting of the bank secrecy law para hindi na matago yung mga tinatagong tagong yaman. Donaire back as world champ at 38. Binuin mo nga naman yan. 38 years old na nanalo pa sa boxing. Vaccine express lane open for A1 to A3. We will find out. I will find out about that tomorrow when I go for my second jab. Kung meron nga ba talaga niyang express lane na yan. And as I mentioned, IATF to discuss quarantine for June. Now, on the lower half of the front page of the Philippine Star, DOJ, cops in drug killings uncooperative. Of course, what did you expect? Is this a surprise? In spite of Chief PNP Guillermo Eleazar promising full cooperation, it is obviously not going to happen when people on the ground or below him are not cooperating, lalo na yung mga police involved in the, sabi nga nila, mga drug bust killings. 50,000 Sputnik vaccines arrive, with Senate not interested, economic chacha doomed. PDP laban meeting today has Rodi's blessing. Nako, yan po, malaking bagay yan. Isang issue yan, yung partido ni Manny Pacquiao, ni Rodi Duterte, etc., etc. Nagkakaroon ng internal feuding. Apparently, some people are working for the exclusion of Pacquiao in the discussions of the party plans. Let's see what will happen. But in the meantime, let's go to the stories behind some of those headlines. The Metropolitan Manila Development Authority, or MMDA, says express lanes are in place for those in the A1 to A3 groups. This as the national vaccination program ramps up. Medical frontliners, senior citizens, and individuals with comorbidities can get on this fast lane as the government also tries to curb vaccine hesitancy. It's the last day of May today, May 31, and the Interagency Task Force, or IATF, is set to meet today to discuss quarantine classifications for the month of June.
In other news, Justice Secretary Menardo Guevara admitted they could not gain the full cooperation of the police as his department continues to review the drug war. Guevara said law enforcers are worried that they get the blame or even charges if they provide information to the DOJ. Still, Guevara lauded new PNP Chief General Guillermo Eleazar's open-mindedness on the probe. Eleazar also said that his office would share documents on various police drug operations. Maybe Secretary Guevara would like to put up ano yun, mayroon tawag dyan squealers hotline kasi meron po ako alam na mga ilang pulis lang naman, ilang pulis na nagbagong buhay at nagsabing, Sir, meron pong kota na binigay sa amin. This was during the height of the drug war. Kota ng katay. Okay. For interviews today, our particular interest, the agenda is regarding hospitals and legislations related to the creation, funding, and operation of government hospitals. Now, it is, I don't know if it is coincidence that our guest, who is, if I'm not mistaken, I'm sure he is Ilonggo, he is a beloved son of Iloilo. I don't know if it's coincidence that the mayor of Iloilo, Jerry Treñas, recently appealed. Tulungan nyo kami kasi kulang ng nurse, kulang ng doktor ang region at walang hospital ang Iloilo. So let's bring in our respected member of the Philippine Senate, Senator Franklin Drilon. Mr. Senator, good morning, sir. Cito, good morning. Magandang umaga po. At kamusta po kayo? Maraming salamat. At tayo po ay babalik sa inyong programa. Yes, sir. It is always our honor to have you here, and particularly on this day because ang pinag-uusapan ay mga hospital. Jerry Treñas of Iloilo City went on the air just the other day and nag-aapila siya, tulungan niyo po kami, kailangan namin ng mga nurse, kailangan namin ng doktor, wala pong hospital sa Iloilo City. Nagtaka ko kasi alam ko, Senator Drilon, you moved heaven and earth to help spur the growth of Iloilo City in particular. In fact, na-intriga ka nga doon of favoritism. Pero in the end, people said na what you did for Iloilo City was a game changer. But did you just happen to forget the creation of a hospital or that was above your pay grade? So, sabi nga nila. Una po, Cito, hindi po totoo na walang hospital sa Iloilo at hindi po yan ang sinabi ni Mayor Jerry Treñas. Ang sinasabi ni Mayor Jerry... Sa city, sa city, sir, Marami po hospital sa city. Marami okay. po. O both public and private. Ang sinasabi po ni Mayor Jerry, dahilan po sa COVID-19 pandemic, nauubos po yung hospital na pupuno and it's reaching a critical level. It is not that we have no hospitals. We have so many hospital beds, both private and public, but because of the pandemic, kulang. Now, so that's the situation in Iloilo. Okay, so that's good to know. Good for you to correct that misimpression. Baka hindi lang nagkaintindihan yung Bisaya at yung Tagalog, no? O yung Ilonggo at saka yung Tagalog. Opo. In any case, but recently, by another coincidence, you and Senator Christopher Bongo got into a bit of an argument. Sabi nga nung iba, heated debate daw regarding hospital bills. The Senator Bongo allegedly said you were not supporting them and you reportedly went back at him and said you sat on them. Ano ba yung pinag-uusapan natin dito tungkol sa mga hospital bills? Cito, very, very peculiar ngayon ang sitwasyon ng hospital bills. Bakit po? Because a few years back, the Supreme Court decided a case which we call Mandanas ruling, which is because the petitioner is Governor Dodo Mandanas, yung kababayan niyo po. And
this case involves the interpretation of what should be included in the internal revenue allotment. Remember that way back in 1991 or 1992, the local government code was enacted. And in the local government code, there was a specific percentage of collection of the national taxes which was allotted for the local government units. Ito po'y tinatawag nating IRA at ito po'y 45% ng national revenue taxes ay doon na ipapahagi sa LGU, sa local government, without any need of legislation. Ngayon, in exchange for that 45%, certain services were devolved. Most significant would be the health services. Yung mga hospital po, ang sabi ng local government code in 1992 ay dapat ang gumastos at magpapatakbo yung mga local government units. Ngayon, dahil lang po dyan, ngunit pag yun po ay yun ang umiiral hanggang dumating yung tinatawag nating Mandanas ruling. Hindi po Mansanas. Ito Mandanas. Ano pong sinasabi nito? Sinasabi ng Korte Suprema, yung basihan ng batas na sinasabi national na revenue ay dapat po hindi lamang yung kinokolekta ng BIR under the National Internal Revenue Code, kung hindi isama yung mga tarifa or customs tariff under the National Customs Tariff Code. Ulitin ko, pinalawak ng Korte Suprema ang meaning ng national revenue at hindi lang po nilimit doon sa kinokolekta ng BIR, kung hindi yung kinokolekta rin ng customs. Ano po ang resulta nito? Ang resulta nito, effective January 1 of next year, ang internal revenue allotment ng mga local government units ay tataas ng mahigit sa 240 billion pesos. Uulitin ko lang, tataas ang internal revenue allotment ng ating mga local government unit by about 240 billion. Ano ibig sabihin nito? 240 billion will be removed from the national agencies at papupunta na ito sa local government units. So, ang unang hakbang na ginagawa ng Department of Budget and Management ay sinasabi nila, dapat ang yung devolved agencies ay haharapin na at sasagutin na ng mga LGUs. Dahil hindi kaya ng gobyerno nasyonal, ng pamahalaan, na ipagpatuloy ang suporta ng devolved services in the face of this 240 billion more to the LGUs under the Mandanas ruling. From about less than 800 billion, abot ng mahigit sa 1 trilyon ang share ng LGUs. Ngayon, kaya po dito, very, very important ito Mandanas ruling. Dito sa proposal na hiniharap ni Senator Go, na ang mga LGUs, 15 sila, dapat ipagpatuloy pa rin ang gastos, ang gastos ng gobyerno nasyonal. Dapat sa gobyerno nasyonal pa rin manggagaling ang budget. Kaya doon kami nagpaliwanagan at doon ako nagtanong. Unang-una, ano bang epekto ng Mandanas ruling? Pangalawa, ano pong gagawin natin kung kaya pa ba ng national government itong patuloy na IRA in its full amount doon po sa dahilan po tataas ang suporta, ano po ang gagawin natin? Hindi ba dapat sang-ayon sa existing law, dapat i-devolve na ito at ang LGU na
ang magpapatakbo. Ngayon, nung tinatanong ko po yan, ang sabi po ng Senator Go, huwag na po natin patagalin ito. At ito po'y maraming na kailangan natin ngayon, kulang ang ating hospital, sa madaling salita, hindi niya naman sinasabi. Pero sinasabi niya, tumigil na kayo at kunyari sumusuporta kayo, pero sa totoo hindi naman dahil kayo po ay nagtatanong. Minsan lang po, isang araw lang po, isang session po lang yun sa unang pagdating. Kaya tinignan ko yung record. Ang lumabas, mahigit mga 15 buwan na nakatenga doon sa komite ni Senator Go. 15 buwan doon nakatenga. Halimbawa po, yung increasing the hospital beds in the municipality of Rizal in Palawan, House Bill 2582. Idinala po sa komite ng Committee on Health on January 20, 2020. 15 months ago, kailan po ni-report at dinala sa plenaryo? February 15, 2021, may committee report at ini-sponsor 3 months after or on May 17, 2021. Sa makatuwid na Cito, in this example, nasa committee na noong Enero 2020. Ngunit May na of 2021, idinala sa Senado. At kaya tinatanong ko, bakit naman sinasabi niyo pinapatagal ko? Nagtatanong lamang ako tungkol sa Mandanas ruling. Bakit sinasabi niyo pinapatagal ko? Na sa katunayan, ang bill ay nakatenga mula noong January 2020 sa Committee on Health at hindi po ni-report sa Senado hanggang February 2021 at ini-sponsor May of 2021. Ganun din po sa ibang mga 15 hospital na report. So yun po ang dahilan. At pangalawa, sinasabi po nila na kaya kailangan aprubahan na at wag na ako magtanong dahilan po walang budget. Kaya po hindi nalagyan ng budget dahil hindi po tinapos ng komite ang kanilang ang pagtalakay nitong mga bills. Uulitin ko lang, noong January 20, 2020, May 2020, July 2020, August 2020, lahat po yan. Yan ang yung mga pag-refer ng mga hospital bills sa Senado, sa komite. Dahilan po hindi inaproba bago mag-December 30, 2020, when the committee had all the time and opportunity to pass it before December, the end of 2020, hindi po nasama sa 2021 budget. Yan po ang katotohanan. Kaya hindi po sa dahilan na nagtatanong ako, wala pag isang oras ang pagtatanong ko, ang sinasabi nila, pinapatagal ko yung pag-aproba ng bill. Senator, pasensya mo na, papasok naman ako bilang media or journalist. Did you ever find out what was the reason? Napag-alaman mo ba ano yung dahilan kung bakit hindi na i-submit ito sa Senado before December 31, 2020? Kasi sabi mo nga, ang daming buwan, pero ang tanong at the end of the day, bakit hindi umabot sa finish line? Ano ba raw ang dahilan ba't hindi nila nasubmit? Ang sinasabi, unang-una, naghihintay ng mga dokumento. Pangalawa, may pandemic. Sa aking tingin, hindi sapat po ito. Yung naghihintay ng dokumento, sigurado ako, ito po mga hospital nito, itong mga local governments are interesado po ito. Kaya kung sabihin mo, kailangan ang ganitong dokumento, ibibigay ka agad nila yun. Ngunit, at hindi naman maliwanag kung ano yung kulang ng dokumento, wala namang sinabi. At ang pandemic, marami by pandemic nga, ngunit may mga committee hearing patuloy sa Senado.
pati po yung aming teleconferencing mga session namin ay nagpapatuloy through teleconferencing. Bakit hindi po nagawa ito sa Committee ng Health? Okay, Mr. Senator, if you if you don't mind, we'll go for a quick break. We'll just have a commercial and we'll be right back. Balikan ko kayo dahil mayroong tayong marami pang katanungan. Bihira ko kayong makuha, so pagbigyan mo na ako. We'll be right back with Senator Frank Drilon. Okay. Welcome back to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and with us this morning as our first guest, we have Senator Franklin Drilon. Sir, welcome back. And Senator Frank, matanong ko lang po, no? Kasi I don't know if I've been barking up the wrong tree, pero ang impression ng maraming Pilipino, pagdating sa hospitals, the funding for hospitals, proposals for hospitals, it's the purview or responsibility ng Department of Health. Pero bakit kinakailangan ng may batas para lang damihan yung hospital beds? Bakit kailangan dumaan sa senador? Parang state of emergency na nga tayo Senator. Sito, alam mo ba na yun ang unang tanong ko kay Senator Go noong nag-interpret ako. Unang tanong ko, bakit po ba kailangan ito? Kailangan nito na ipasa natin. Bakit hindi lang, ito'y matter of, number one, determination of the need lagyan natin ng isang hospital, dagdagan natin ng hospital beds. At yan po ay may standard na. Kung ang occupancy rate ay beyond, let's say, 130%, yan ay kailangan dagdagan. Yun po ang standard ng Department of Health. Pangalawa, kung kailangan ang budget, ang Department of Health ang mag-determine, isasama nila sa kanilang budget proposal. Kaya ang tanong ko, gaya din ang tanong mo Sito, bakit ba natin tinatalakay pa sa Senado itong increase of hospital beds? Kagaya rin Sito ng change of name. Pag nagpalit ka ng pangalan ng kalsada, ng National Road, o pangalan ng isang eskwelahan, dumadaan pa rin sa Senado. Sabi ko, hindi kailangan ito. Yan ang unang tanong ko. At ikaw naman siguro, you can judge ito, na ito'y in fact hindi pampatagal. Sa katunayan po, si Senator Go ay mayroong panukalang batas na ang Department of Health na lang ang magdidetermine. Sabi ko, bakit ba natin dinedetermine ito? Bakit hindi natin ipasa yung batas din yung sinasabi dapat ang Department of Health na lang? For some other reason, hindi ko po alam kung ano, talagang kailangan ipasa ito. At na-discover ko rin ang rason. Ito naman kasing Department of Health, kung walang panukalang batas, walang batas, increasing the hospital bed, ay hindi po nila isasama sa kanilang budget proposal. Kailangan sabi nila, gawin nyo muna sa batas
na taasan ang number of beds bago namin isama sa aming budget proposal. Kaya, Mang Cito, dito po sa lying in hospital or clinic, doon po sa municipality of Rizal sa Palawan, from 10 to 20 beds. Pinagdibatihan pa namin sa Senado, magkanong kailangan? 8 bilyon. Hindi naman po ganung kalaki na dapat pagdebatihan ng matagal. Kaya tama po yung tanong nyo, bakit hindi na lang doon sa Department of Health ang siyang magde-decide? Ito ba'y kailangan dagdagan? At may standard po sila. Kaya yan po ang isang tanong at isang pulisiya na dapat aming gawin. Ngayon, ang isang tanong yan, budget. Budget. Itong mga 15 hospital beds, 15 hospitals, wala pong budget. Walang budget na nakasama doon sa panukalang batas na dinala sa plenaryo. No budget. May proposal, pero it did not stipulate, walang sinabi magkano yung kailangan. Wala po. Kaya sabi ko, iniloloko lang natin ang taong bayan, kunyari, lakihan natin ang hospital, dabihan natin ang hospital beds, ngunit walang corresponding budget. Magtatayo ng isang House Bill 5870. Magtatayo ng Neptali Gonzales General Hospital sa Mandaluyong. Wala pa budget. Pero Senator, pasensya ka na, no? Ayoko maging malisyoso. Pero if you submit a bill that is imperfect, parang yung impeachment, di ba? If it is lacking in form, it gets thrown out. Is that going to be the No, same? that is not the case ito. Kaya may debate at mayroong period of amendments kasi kagaya nito na walang pondo. Doon po sa amendment, pwede natin lagyan ng pondo at doon naghanap ako ng pera, ako mismo. Naghanap kung saan budget kukunin at ang napagkasunduan ay dapat ilagyan natin ng specific amount at ito po'y dapat isama sa 2022 budget. Halimbawa, dito po sa Neptali Gonzales Hospital, kailangan 900 million. So linagay natin 900 million at compelled ang Department of Health na isama nila sa 2022 budget. May isang issue pa na pinagdebatehan namin, Cito. Ito po yung sinasabing renationalization of hospitals. Ano pong ibig sabihin nito? Dahilan po sa local government code, yung mga dating hospital na pinapatakbo ng DOH sa mga lalawigan, ito po ay nagiging devolved hospitals at ang local government ang siyang gumagastos, nagpapatakbo. At so ito po na-devolve na, may mga hospital na na-devolve. Okay, ito po yung mga 300 na, kung hindi ako nagkakamali, na local hospitals. Ngayon, may dalawang panukalang batas na nire-report si Senator Go na ibig niyang pa-approve sa Senado na ang gagawin, ibalik po sa national government itong gastusin at budget nitong mga devolved hospitals. Alin po ito? Ito po yung Lanao del Norte General Hospital at saka Benguet General Hospital. Ano pong ibig gawin? Ang nirekomenda po ng komite ay dapat babalik ito sa komite ang gastos sa national government. Hindi po ako pumayag. Sabi ko hindi tama yan. Kulang na nga ang salapi ng pamahalaan dahil sa Mandanas ruling. Ibalik ko pa ngayon itong gastusin ng hospital na nandun na sa local government unit. Bakit po natin ibabalik at hindi po tama na policy yan? Kaya po, doon din kami nagdebate at yun po naman, dahil nakita ni Senator Go na tama yung aking sinasabi, pumayag siya na ipagpaliban muna itong dalawang renationalization ng hospital doon sa Benguet
at doon sa House reported. Senator, yung bang renationalization direction ni Senator Bongo, was it a matter of financial management? Pera-pera lang ba yung pinag-uusapan natin? Or dahil may nakikita silang ibang dahilan para ibalik sa national government? Because I remember a chat I had with Secretary Duque many years ago where sinabi niya, alam mo, Cito, yung devolution na yan, nakasakit yan sa gobyerno, government services, na naapektuhan education and health, at saka agriculture yata. Kasi nung dinevolve daw, may mga areas, particularly in Mindanao, where they did not prioritize that. Kumbaga, mas priority nila ibang bagay. So, was it pera-pera? Was it control? Or is it because, yeah. Yan, sinasabi mo Sito, hindi nila binibigyan ng priority. So, ano ang remedyo? What is the remedy? Discipline these local government units to provide priority doon sa mga agents, sa mga serbisyo na dapat nilang gampanan. At kung ano, kasi kung saan-saan napupunta, kung titingnan mo po yung budget ng LGUs, huwag kang magulat na mahigit mga 80% sweldo lamang. Wala po program, walang activities. Kaya kasama po yung mga hospital services, yung napiperwisyo dahilan po hindi sinusunod ang batas ng LGUs. That's what. So, and kaya po ako, hindi ako pumayag na i-rationalize kasi Sito, 300 itong mga localized hospitals. Kung hindi po lahat yan, at saka mayroon pang 230 or 40 billion na additional revenue para po sa mga LGU, hindi po tama. Talagang magkakahirapan na ang ating national budget. Lalo na ngayon, na mababa ang ating koleksyon because of the pandemic. So, mababa na nga ang koleksyon at tinamaan pa ng pagtaas ng IRA. Kaya mismo ang DBM nagsasabi dapat i-implement natin yung devolution. Ngayon, sinasabi ni Secretary Duque na hindi nabibigyan ng priority. So ang remedyo sa akin, pilitin mo yung LGU na bigyan ng priority ang health. Pangalawa, kung yan po ang policy ng ibig pairalin, pagdibatihan natin at kung gusto nilang ibalik sa national government at alisin yung devolution, hindi dapat iyon ang pag-uusapan muna bago po habang umiiral yung devolution, gagawin natin. Ibalik natin sa gobyerno sa national budget yung mga gastusin. Yan pong sinasabi ni Secretary Duque is very short term. Dahil po may problema ang ilang mga LGU, dapat buwagin itong devolution. Bakit po yung ibang hospital? Well, he didn't say end devolution, but he lamented the after effects of devolution. Pero matanong ko lang, Senator, mukhang nagkaayos naman yata kayo ni Senator Bongo dahil meron kang sinabing dito mo na lang kunin yung pera. Pero nung nakita ko yung pagkukunan mo ng pera, medyo ninervyos ako dahil kukunin mo yung miscellaneous personnel benefits fund and pension and gratuity fund. Baka madinig ng hindi masyadong maalam dyan. Katulad ko sabihin, mga pension namin yan, baka maapektuhan yung GSIS, retirement, etc. Saan ba yan? Hindi po. Ito po alam ko po ang budget. Dumaan ako dyan sa Executive Secretary. Tinitingnan ko. At kung tingnan nyo po yung usage nitong miscellaneous benefit personal fund and pension and gratuity fund, mababa po ang usage yan. Ibig sabihin, kukunti lang ang pera, maraming savings yan. Bakit po? Unang-una, hindi mo naman alam kung ilan ang magre-retire sa isang taon. At pangalawa, yan po ang miscellaneous benefit personal fund. Yan po ang ginagamit pag nag-hire
ng mga kawani sa pamahalaan. Hindi mo alam kung ilan naman ang hinahire. Kaya po yan ay dinadump dyan ang additional budget. At yung sa GSIS po, iliwanagin ko lang, hindi po kasama dito yan. Premium payments po yan, hindi kasama. Ito pension and gratuity. Kaya yan po ay para sa mga nagre-retire. Hindi mo alam kung ilan ang magre-retire. Yun po ay para sa miscellaneous benefit. Yan po ay para sa sahod. Hindi mo na alam kung ilan ang bago ma-hire. Ngunit, pag tinignan mo po yung record, mayroong mga pagkakataon na marami pong sobra ito eh. Dinilipat, may pagkakataon nilipat sa contingent fund ng Pangulo. At sa contingent fund, mula sa contingent fund, nagkaroon ng additional intelligence fund. At sa isang pabili ng binili ng helicopter. Kaya yan po ay nagpapatunay na pwede pong pagkukunan dito yung pangailangan ng ating hospital dahil pinag-aralan ko mula 2017 hanggang 2020, billion po ang savings at ito po ay uulitin ko lang, nare-realign ng Malacanang papunta sa ibang items ng budget. So, kung nare-realign para sa intelligence funds, bakit po natin hindi ba realign para po doon sa mga hospital? Ngunit para lang matapos ang debate, sabi ko, sige, pumayag na tayo na sa susunod na budget, 2022, these hospitals, 13 nating pinag-uusapan, ay dapat maisama sa budget. At doon po kami nagkatapos. Mamayang hapon po, i-ratify namin, ipapasa namin on third reading yung mga hospitals. Together with about 4.9 billion na nilagay ko bilang pundo nito mga hospital na ito to execute the construction of these hospitals. Okay, what about the persistent or yung pagpatuloy na kalakalan or practice na dinadaan pa sa congressman, dinadaan pa sa senador, yung mga ganito. Pati nga yung pagbubukas ng extension office ng LTO, kailangan pa sponsor ng congressman. Ay, naku, tama po yun, Cito. At kung i-report out, kung dalhin ni Senator Go, yung panukalang batas na sa kanyang committee na dapat hindi na dumaan sa Senado at Kongreso, i-approve, susuportahin ko po. Pero hanggang ngayon, wala pa. Kung i-report niya, usapan namin kako, i-report mo na ito, Bong, para po ma-aprobahan natin na hindi na dapat dumaan. At least yung increase in the number of hospital beds, wag na pong dumaan sa Kongreso. At doon naman po sa iba, tama po yung sinasabi nyo, LTO offices, pwede po, hindi naman po kailangan ang separate law dyan, ang kailangan ng yung action ng DOTR Secretary. Pero ngunit yan po, dumaan sa Kongreso, sa mga congressman po, yung pagbabago ng pangalan ng kalsada, noong nakaraang Kongreso po, hindi ko makalimutan. Yun pong binabago na pangalan sa Pampanga, isang kanto lamang po, isang corner lalagyan namin ng pangalan. Kako medyo abuso na yata ito. Hindi lang po yung kalsada, pati yung kanto, yung junction ay aming linalagyan ng pangalan. So much effort for this bills which can otherwise go to the local government. Yung pagbuo po ng barangay, seto, under the local government code, yung barangay ay pwede nang itayo, isang barangay, yung paghati ng barangay, yan po ay pwede na sa local sanggunian. Ngunit hindi pa kami natutuwa doon. Kami pa rin, sige pa rin,
renaming barangays, splitting barangays, which can be done by the Okay. local body. Hayaan nyo, sir. Hahanap akong sementeryo pwede natin pangalan sa isang congressman. Okay, Senator Drilon, alam mo, baka nakalimutan lang ng maraming tao. As you mentioned, you have become executive secretary. You were once secretary of the Department of Justice. You have been Senate president, and now you are the minority president ba? Minority leader in the Senate. Minority leader. Your end of term in 2022, are you going to gun for vice president or are you going to go for governor? Mag-apply po ako, executive assistant ni Cito Beltran. Runner po. Naghahanap ng balita para kay Mr. Cito Beltran para pag-usapan sa kanyang programa. How does that sound? Kaya naman, sir, ginu-good time mo ako. Tuwan-tuwa ako. Ang dami kong natututunan ngayong umaga. Ginood time mo na naman ako. No, but seriously, have you thought about it? You have achieved much. You have served the nation much. But, you know, a lot of people are asking, what are our choices for 2022? And you know me, I'm not much into politics, but this is part of my job. I need to know, do you have any plans? Plano ko po, mamayang hapon, magdidebate kami sa Senado on various bills. Okay, believe ako sa iyo, sir. Bagamat hindi ko alam kung ikaw ay poker player, ang galing mo talagang magtago ng baraha mo. Thank you very much, Mr. Senator. And hope... Natuto lang po ako sa tatay mo na kaibigan ko. Kung magaling magtago ng baraha. Okay, sir. Maraming salamat, Senate President tuloy, no? Senator Frank Drilon, and more power to you, sir. Salamat po. Thank you, Cito. And thank you for having me this morning. Okay. That's Senator Franklin Drilon, Minority Leader in the Senate Minority Leader. At yun po, no? Dami na po niya. Alam niyo mga kaibigan, hindi naman dahil sa kaibigan ng tatay ko yan si Senator Drilon or dahil sa kung ano pang dahilan. Pero, you know, when you think about it, he was once the executive secretary. He was also he was also the secretary for the Department of Justice, and then he became the Senate president. Kumbaga, as far as job descriptions go, nako, ang dami na po niyang qualifications. So kung maaari, pag-aralan din natin paano natin mahihikayat si Senator Drilon to serve in a higher capacity. I don't know how, but man proposes, God disposes. So we'll go for a quick break. When we return, let's go to our next guest, isang taong silent type pero ngayon ay sikat na si Dr. Rontgene Solante here on Agenda.
Okay, welcome back to the program Agenda. I'm your host, Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV, channels 8 and 250. Maraming salamat po sa PLDT Home Internet, fiber optic home internet dahil napakabilis ng kanilang technical team sumaklolo. We had a problem last week and they were immediately on site. In any case, let's go to our next guest, the head for the Infectious Diseases Department of San Lazaro Hospital. Walang iba kundi yung ating suki, regular on agenda, Dr. Rontgene Solante. Dr. Rontgene, welcome back. Good morning, Sir Cito. Good morning din sa mga nanonood natin. Bilib na ako sa'yo, sir. Sikat na sikat ka na. Kahit sana ko magbukas, nando doon ang Rontgene Solante, the authoritative source of information on COVID-19. But, it's good to see that, Dr. Rontgene, because may mga kaibigan din akong doktor na nagko-comment na sabi, Sito, yung ibang doktor, nako, wag niyo masyadong pinagpapapansin kayo mga tiga-media kasi yung iba dyan doctor of whatever biglang nagiging self-proclaimed expert. Unlike you, ikaw almusal, hapunan, tanghalian mo ay problema ng infectious diseases. Kamusta na ba dyan sa San Lazaro? Medyo gumagaan-gana yung mga load natin ng mga COVID-19 in terms of the admissions, no? So siguro ang number of cases natin in terms of yung total capacity natin na allotted for the COVID-19 siguro mag-30% na lang, no? So malaking bagay to, at least medyo yung load natin sa ganitong kaso. Okay, now, do you have apprehensions on what might happen in this coming month? Kasi alam mo, pinag-uusapan na ng marami nang gigigil at maraming inis na gusto nang makaalpas, makalabas. Pero may mga bali-balita, alam mo, in other countries, pag dumating yung tag-ulan at taglamig, dumadating din yung sakit ng katawan at yung kung ano-anong sakit. Are you concerned about the coming rainy season and how it may impact, and also the reopening of the economy? Yes, no, normal lang siguro yan, no? Dahil doon sa mga na-experience natin in the previous months na pag nag-open up na tayo, especially pag marami ng taong lumalabas, isa yan sa mga indicator na mas mataas rin ang risk ng exposure. Sa puntong ito na nakita natin na hindi pa gaano kataas yung vaccination rate natin, no? Pero ganun pa man, kailangan natin ipagpaalala sa mga tao na sana pag dumating itong punto na paluwagan na yung economic natin, hindi nila kalimutan yung pagsuot pa rin ng face mask at saka face shield. At saka iwasan muna natin yung mga unnecessary gathering na yun yung mga case nakikita natin ngayon bakit tumataas ang mga kaso. Doc Rontgene, you mentioned that yung unnecessary gatherings. Meron din akong mga ilang pirasong data na nabasa where they are saying that there are higher number of infections resulting in confined spaces. Tama yung sinabi mong gathering, pero yung gathering daw na ginawa sa loob ng mga building, opisina, or confined spaces, mas matindi raw yun. So parang ang sinasabi, okay lang mag-gather sa labas kung may health protocol, pero yung gathering sa loob ng mga buildings ang pinoproblema. Yes, tama ka, no? Kasi nakikita naman natin sa mga pag-aaral na itong mga enclosed spaces, yung mga lugar na hindi maganda ang ventilation, alam natin na merong component na ang COVID virus can also be airborne. So yung airborne mechanism of transmission mas lalong tumataas pag nandun ka sa isang room na hindi maganda ang ventilation. The virus can stay in the air longer, no? Even more than 2 to 3 hours. So pag nandun tayo, tapos nandun din maraming tao sa loob, mataas talaga ang risk na pwede tayong makakuha even if you're wearing the face mask and the face shield. Okay, now what about this new variants? Kasi hindi ko malaman, natataranta lang ba tayo kada may bago pero pare-pareho naman ng epekto, or
iba ba talaga itong mga new variants? Katulad nitong sa India, itong nasa Vietnam, parang pag binasa mo, nenervyusin ka. But, time and again, ang nakikita ko, pag bago, nakakatakot. But after a month, parang wala, pareho lang yan eh. Yeah. So, lahat naman itong mga variants of concern na nakikita natin, no? Umpisa natin yung B117, tapos yung Brazilian, and then yung South African. At saka yung latest ngayon, yung Indian variant, talagang nandun na yon, documented, may evidence na mataas talaga ang hawaran. They can bind to our cells easily, and more of them can easily produce. That's why mataas din ang load natin sa katawan dahil talaga doon sa mechanism nila na nag-mutate sila at that point sa party nila na pwede silang makapasok sa cells natin, no? But in a way, kung titingnan natin kung paano natin maiwasan, walang pagbabago, ganun pa rin. Regardless of the variant, importante pa rin yung sundin natin yung mga health protocol na gusto nating i-implement sa mga risk area. Okay, now, meron bang mga bago in terms of treatments, medicines? Kasi parang biglang doon pumutok na ulit itong mga vaccine all over the place eh. Parang di mo na nadidinig yung ivermectin, di mo na didinig yung remdesivir, etc. What's the situation? Vaccines versus medicines? Yeah. So ngayon may mga nakikita na tayong mga na bagong mga gamot, no, na nandoon pa sa mga phase 2 and 3 trials, no. At hindi ito ginagawa dito doon sa ibang bansa. Meron na ring iba na nag-alok kung gagawin dito sa Pilipinas. Itong mga gamot na to ay mayroong isang gamot na tinitingnan ngayon na parang prevention, no? Parang prophylaxis na hindi dadami ang kung halimbawa merong COVID-19 virus sa katawan, pababain niya, ibablock niya para hindi dadami. But still under clinical trial. Meron ding mga gamot for the severe na can also decrease the load of the virus pag nag-severe ka. Pero hanggang at this point, hindi pa natin ito makikita na magagamit natin because nandun pa rin sila sa phase 3 trial. So maraming investigational drugs ongoing ngayon sa trial kasi ganun talaga ang direction nito, Sir Cito, no? Habang paigtingin mo yung bakuna, then you still have to focus also on the drugs that can really prevent people from getting the severe infection. Kung meron mang severe, getting less of the severe infection na hindi nakakamatay. Okay, Doc Rontgene, you mentioned earlier, as far as Lazaro is concerned, the hospitalization rate is down to 30% na lang yung bed of the beds. So that's very good news. Now, in terms of what you just presented, sa palagay mo, ano na ba dapat ang maging quarantine classification natin for June? Siguro, ito, experience ito within the hospital, pero sa ibang mga hospital, hindi natin alam kung ganun ba rin ang trend, no? Kung ganito na ang klase ng mga rate ng hospital admissions natin, siguro we can further relax the quarantine, no? Pero titingnan din natin na sa ibang area, kagaya ng Visayas, Mindanao, they're also experiencing surge of cases. So, ibabalanse pa rin natin kasi kung hanggang meron ka, although bumababa sa NCR bubble, but kung meron sa mga katabing probinsya natin, mataas pa rin ang cases, then we still have to monitor that because chances are, or possibility, these cases will also be, again, will impact the NCR bubble kasi nandito yung center natin ng ekonomiya at saka yung mga kalakalan. Should we maintain the bubble? Kasi may mga nagsasabi, dapat i-shut down na muna yung borders tapos para we can contain by borders or by region. Kasi may nagsabi na, okay, naayos mo na yung Manila, pumutok naman sa Visayas, Mindanao. Pagkatapos ayusin mo yung Visayas, Mindanao, babalik na naman sa Manila. Merong mga nagsasabing dapat bubble muna tayo. Yes, I totally agree with that, no? Kasi nakikita natin ngayon with this NCR bubble,
mukhang talagang may effect yung mga ginagawa ng gobyerno in terms of border control, in terms of vaccination, and in terms of yung implementation ng mga health protocol. No? So for now, na maski meron pa tayong bumaba ang kaso, but again, if you look at the 5,000, 6,000 cases a day, more than 50% of that still coming from the NCR bubble. Okay, so what are your hopes that we are going to basically minimize the virus in the NCR? Kasi pag pinakinggan mo yung mga reports sa mga nag-pool party, nag-swimming party at nag-dance party, parang marami pa rin talagang kaso sa Metro Manila. Yes, kasi nga hindi natin na talagang matatanggal pa rin yan. When you are reporting, let's say 3,000 no, out of the 6,000, 3,000 in the NCR bubble, that's still a lot. And when you make this event like itong mga unnecessary gatherings, no, yung mga party, mga meetings, or even mga unnecessary na pagtipon-tipon na akala nila bumababa na ang kaso, sa tingin ko at this point in time siguro huwag mo na, no? Na tayo momentum na bumaba ng kaso dito sa NCR bubble, hanggang siguro hindi natin nakikita less than 1,000 ang kaso natin, then that's probably the decision where we can somehow relax our quarantine procedure. Okay, so as far as the restrictions go, border control, wag mo nang magpalabas, magpapasok, and then of course the vaccination. Yes, napaka-importante ngayon at this point yung talagang vaccination, no? Nakita natin may mga vaccine hesitancy pa rin sa mga ibang population, pero siguro at this point in time balik-balikan pa rin natin na bakit kailangan tayong magpabakuna. Kung i-offer na sa government ang bakuna sa iyo, wag na tayong magpa-hesitant, no? Kasi napaka-importante nito, especially sa mga population na pina-prioritize natin na hindi magka-COVID dahil mataas ang risk na talagang ang hospitalization nila, mataas rin ang rate na magiging severe sila. Okay, ang pinaparinigan mo, Doc Rontgene, ay yung mga senior citizens, I presume. Yeah, the senior citizens at saka yung may mga healthcare workers pa rin, no, na hindi pa nagpapabakuna, no, yung may mga comorbidities, no, nakikita natin 'yan, no. But let's not surrender on this aspect, no. Kailangan pa rin nating i-udyok na magpabakuna kasi marami na tayong experience na so far maganda naman ang nakikita natin na sa nabakunahan, talagang kumukonti yung na-experience silang nagka-sintomas at nagka-COVID. Okay. Well, thank you very much, Doc Rontgene Solante. And of course, babalik-balikan ka namin dahil ikaw ang eksperto sa bagay na ito. And more power to you. And God bless you, Doc Rontgene. Thank you and stay safe, Sir Cito. Okay. Yan po si Doc Rontgene Solante. He is the Department Head for Infectious Diseases at the San Lazaro Hospital. Panawagan lang po, no, in case you have the means, access, kahit na online, mababasa niyo po yung aking column sa Philippine Star today. And in that column, I wrote about what the Apostle Timothy said or wrote in his second epistle, chapter 1, verse 7, For God did not give us a spirit of fear, but a spirit of power, of love, and of a sound mind. Ang title po ng column, A Sound Mind. Kasi marami po sa atin, lalo na yung mga senior citizen, you're still afraid to get the vaccine. You hesitate to get the vaccination or get vaccinated. And pati po yung mga medyo wala sa lipunan, yung mga naghihirap, yung mga DNE, umiiwas. Ako na po nakikiusap sa inyo. I've had one dose already. And tomorrow, you won't be seeing me with someone else to sit in for me because I'm having my second dose of the Sinovac vaccine. And the point to this is to avoid severe COVID, avoid the possibility of death. Kasi ako po naniniwala sa bakuna. At ako po ay nakinabang na sa bakuna in terms of having a better
health situation. So kayo, parang awa nyo na sa sarili nyo at mga mahal nyo, please be vaccinated. Thank you. God bless you all. Have a great week ahead.